residence. Hello! Thank you! Ah, dito. Ilang rooms dito? 9 po. Ah, 9. Yung isa po, residential po namin. Oh, okay. Ay, sa taas kami. Gusto po yung magtago ng gamit, ito po. May guide po dito. Ma'am, meron po kayong refrigerator, coffee, tea, Okay. bathroom po, dalawa, sleepers Okay. po. Ito pwede gamitin sa beach. Opo. Meron po kayong bath soap and shampoo po. Oh, okay, good. Ma'am, ito po yung resort Bible namin po. You have a Bible? If you have a time, you can read it. Okay. And meron po itong room wifi po. Oh, okay. Nasaan? Ito. Ah, okay. That's good. Thank you. Here's your Keys. Kung gusto niyo po magpa-room cleaning, ihahang niyo po ito sa... Ah, okay. Thank Thank you. Nangyari? So pagkatapos kong maglakad, napatayo na lang ako doon sa may gilid kasi itong aso na to, binantayan ba naman ako? So hindi ako makakilos. If you know me, takot ako sa aso. Just for context. And hindi ko alam kung naaamoy nila yung takot ko. So itong aso na to, nakatayo lang siya dun sa harap ko nang matagal. Siguro mga sabihin na natin 10 minutes. Ito si Mel, nagmamadali na, bilisan ko na daw dahil maaga pa kaming gigising kinabukasan. So ayun, naglakad na siya, kaya napilitan na lang akong umalis dun sa kinakatayuan ko kahit nakakatakot. Island hopping. Ayan ang sasakyan namin. Kuya, ano pangalan nyo? Kuya Titing po. Titing. Titing. Oh, Naman nun? Pero Bisaya. Kuya Bali. Surigao nun. Surigao nun yung salita namin. Surigao nun. Surigao. Surigao. Ah, Iba rin po yung Bisaya. iba rin ang Bisaya. Oo, iba. Yung Bisaya, hindi nakakaintindi ng salita namin. Ay, ganun? Oh, pero yung salita nila, naiintindihan namin. Oh. May naiintindihan sila sa amin. Kunti lang. Sige, magkasagalan kayo. Tagalog talaga yung kausap sa kailangan Tagalog. Pagdating lang sa English, minsan, split yung Hello, split ba? Naked Island. Ino kasi ito sir, ma'am. Kaya walang mga tumutubong puno. Kasi itong isla na to, so parang hindi rin kayo makapaniwala. Kasi nagmumod siya. Paano naman? Ating amihan season, so tinutulak siya ng hangin, hinihila ng current. So, pagka habagat season na naman, August, September, babalik yan dito. Oh, talaga? Oh. So parang yung kung may tutubo man, mawas out siya. Ano, kaya nawawala ang Kaya puno. walang mga kung anong puno dito. Pero yung time dito, itong Naked Island, magiging isang pahaba na parang yung time park. Parang bank, sandbank. Meron yung time na itong Naked Island, Konti lang. ulag, bilog yan. So, depende sa current. O, depende sa current. Marami nga akong sinasabihan ng ganito, ganyan. Imagine nila parang gusto nila kapaniwala. Oo nga eh. Pwede rin kasi yung Nasa gitna kasi. wind sa yung park. Okay, bye, Naked Island. So, anong island ulit ito? Daco Island po. Daco Island. Ibig sabihin, malaki. Yes po. Okay. Nag-ipon
Nag-iipon siya ng pera. Bibili daw siya ng lupa. Oh, good yun. Oo, kasi tutukuran niya ng Jollibee. Alam mo, walang bawal sa mangarap. Pag kaya nagkatotoo, nako, di ba? Hilux na may bilhin mo, hindi naman eh. yeah. Bababoy kami nung yung taong baka nung. 5 taon ako noon. Tagugas ng baboy. Puntang manghina ng lupa. Oo, walang posible sa pangarap. Ikaw din, mangarap ka din. Oo, pangarap ko nga maging artista. Naku, walang, ayun lang hindi mangyayari. Joke lang. Bahala kontrabida na ko, ipabaw. Ay, pwede. Mani ma. Sabihin ko sa'yo, pero okay lang. Hindi simula ka sa mali. Para malaman mo. Pagka nagtitinda ka ng mali, Ako bahalag hindi ka yayaman dyan. Nagtinda mo. Ako bahalag hindi ako artista, basta magpalabas ako sa TV, okay na. Ay, di sumali ka kaya sa PBB. Maganda ka na magtitinda para sa. Alam mo? Oo. Kadalihan yan. Kung matapos, hindi ka mag-decide. 800 ba ang nakakuha niya pag naubos niya yan? Ang kita niyo, 800. Minsan ma'am. Pag naubos. Opo. Okay, dun sa 800, itabi mo 200. Tabi lang ng 200 hanggang makaipon. Makaibo ka. Tapos sarili mo na yan. Ganun lang yun. Kapag magsarili ka ma'am, ano na ma'am? Bali, Walang dahilan yun. Bali ano? hago na. Ano yun? Sa, Habuna sa... ano na sir? Ha? Ano sa Tagalog yung hago na? Hirap na. Oo. Bakit mahirap? Kasi, ano, ikaw pa yung magpumabiyahe sa ano, sa Cagayan. At Ikaw bibili ng mani. ikaw pa yung magluluto. Ikaw pa yung, ano. Ganun talaga yun. Dapat pinaghihirapan. Oo. O sige, okay. Salamat. Bye. Salamat sa advice. Ay, wow. This is Guyam Island. And mabato ang aming nilalakaran. This is Guyam Island. Guyam Island, everybody. Punta kami sa batuhan. Oh. This is Pacifico Beach. Tulog ka? Hindi ka maliligo. Dito ka, mas ang ganda dito umupo. Ha? Uy, hindi mo yung matasaktan. No, they call it Secret Lagoon. It's not secret anymore kasi madaming tao. Oh, see? Parang White Beach sa Toronto. Ay, sa Toronto ba yun? Tapos tuyo na po. Bakit naging ganyan kanipis? Ano po siya, yung, anong lagayan po niya, talagang manipis po yung... At tapos deep fried. Opo. Isa pa! Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome to Sopalagon, Mabuhay! So, ito yung way namin papunta sa hotel. That's going to the lobby. And this is going to the room. There's one here. There's one over there. But ours is upstairs. Uy, ano ginagawa mo? Baka nagtatawag ka ng hayop. What are you doing? Pansin ko talaga ang daming street dog sa Siargao. Feeling ko ako sinusundan nila.